ko may paliwanag ang aking nararamdaman. Pagkatabi kita, di ako makapagsalita, pero di ibig sabihin nun na ayaw kita at di kita gusto. Sadyang kumakabalang ang damdamin ko. Gusto ko mang sabihin sa'yo, pero ang lakas ng hiya ko parang ewan na. Binibini ng buhay ko, handa kong ialay ang lahat. Sabihin mo lang at gagawin ko para lang sa'yo. Handa kong ibigay lahat ng sa'kin sa'yo. Di ko kaya mawala ka sa'kin. Ikaw lang ang dahilan ng aking paghinga. Sanay habang buhay ka na makasama pagkat masaya ko sa'yo. Bye-bye. Ah!